Paano mo i-filter ang dataset based sa isang specific criteria? Halimbawa, sa isang master list, meron kang 30 columns at thousands of rows. Paano mo pipiliin yung data na kailangan mo? Mano-mano ka rin bang mag-filter ng data? Filter, then sort, copy, paste, saka idi-delete yung mga hindi na kailangang rows at columns. Alam mo ba na merong mas mabilis na paraan para gawin yon? At yun ay sa pamamagitan ng advanced filter. Tingnan muna natin kung gaano siya kabilis. Mabilis ba? Isa-isahin natin kung paano ba ito ginagawa. Okay, so for example, meron tayong dataset na ganito. We have here a total of 12 columns and meron itong 100 items sa kanyang rows. Okay, so meron tayong column para sa area, property location, group, ID number, name, etc. So from this given example, paano natin ililipat sa isang bukod na worksheet ang mga datang ito? Okay, simulan na natin. Una, mag-create tayo ng bagong sheet at dito natin ilagay ang ating criteria. Rename natin. Okay, then add pa tayo ng isa para sa unang data na ipi-filter natin. Rename natin ng Quezon. And another one para sa data naman ng Batangas. So first criteria, i-copy-paste natin yung header na magiging base ng pag-filter. So area, then dapat lumabas dyan, Quezon. Tapos yung status at yung hahanapin data under status na for cancellation. Copy and paste lang para sure tayo na same in text. Second criteria, i-copy natin yung header ng area na kailangan ang lumabas dyan ay Batangas. Tapos ang criteria para sa loan value dapat ay more than 450,000. So isulat lang natin yung symbol ng greater than at yung figure na 450,000. So ito na yung dalawa nating criteria. Okay, let's do the first one. Go to Data tab, click Advanced, click Copy to another location, and ang list of range natin is yung ating dataset. So punta tayo, then make sure you include the headers, then Control-Shift down to include the whole dataset. For criteria range, highlight the first criteria, copy to, click cell A1, then click OK. So ito na yung ating filter data. Quezon accounts for cancellation. Now, for the second criteria, so same lang din, under Data tab, click Advanced, copy to another location, list range, let's go back to our data set and highlight everything. For criteria range, go to second criteria, highlight, copy to, go to cell A1, then okay. Yun. So, ganun lang siya kabilis. Let's check kung tama ang na-filter na data. So, Batangas, check. And under loan value, lahat sila ay more than 450,000. Napansin nyo ba na sa pag-filter niya, nakopy niya yung lahat ng column? Pero what if specific columns lang ang kailangan natin?
So for example, dapat ito lang ang lalabas. ID number, name, loan value, age. So paano yun? Okay, so ganito lang yan. Dito na lang natin gawin sa kalapit ng mga na-filter nating data. Mag-insert na lang tayo ng column at doon natin ilagay yung ma-filter na data. Okay, so ang gagawin natin is kopyahin yung header na kailangan natin. I-copy lang natin yung ID number, name, loan value, at age. Okay, so ito lang yung 4 na column na kailangan natin. So dapat ito lang ang lalabas dun sa ma-filter niya. Okay. So before we proceed, dapat pala yung current cell mo is nandito nakapwesto. Okay. So dapat pag dito sa A1 may magpa-prompt na ganyan, ibig sabihin hindi daw pwede. Doon sa second naman, hindi rin pwede. So, dapat nandito, may pagitang isang row yung current cell natin doon sa ating header. So, same procedure pa rin. Magkakaiba lang ito is doon sa portion ng copy to. Okay, so dito sa copy to, i-highlight mo yung specific headers na kinopya natin kanina. Then, click OK. So, yun. Lumabas lang yung specific columns na inilagay natin. So, pag kinompare mo dun sa unang na-generate natin, pareho lang siya. So, sa isa pang example, dito na rin natin gawin sa isang sheet. Mag-insert lang ulit tayo ng columns. Then, copy lang natin yung specific headers. So, same procedure pa rin ha. So, katulad nung nagawa natin kanina. Okay. So, ito nga palang advanced filter. Ito'y pwede rin natin gamitin kapag yung dataset mo is converted into official Excel table. So, dito lang sa example natin, yung ating dataset, hindi siya Excel table. Pero same pa rin yung procedure. Ganun pa rin yung gagawin mong steps. Just in case yung data mo is magagaling sa Excel table. Okay, so ito na uli yung copy to. Highlight lang natin yung specific headers. Then click OK. So yun. So lumabas na agad yung kanyang data. Na-filter na niya based dun sa nilagay lang natin na column. So ganun lang siya kadali. Okay? So, mag-practice lang kayo. And pag sanay na kayo, mas mabilis nyo pang magagawa ito. Okay? So, yun lang. At sana may natutunan kayo. Pa-like na rin, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ibang susunod ko pang tutorial.